48 MP main, 24mm, 1.78 aperture, second generation, sensor shift, optical stabilization, Acting na lang ako na parang naiintindihan ko yung mga sinasabi. 12MP ultra wide, 13mm, 2.2 aperture, Girl, tama na. 12MP. Ustunan. Tama na. Hi guys! Welcome back to my channel. So today, meron na naman akong bagong video. This is it. Fresh na fresh. Bagong-bago. As in, kakakuha ko lang yesterday. So ngayon, I decided to, of course, film it and show you guys the experience of me unboxing this beauty right here. Meron na akong iPhone 14 Pro Max courtesy of Jaded Gadgets. Si Jaded kasi, pagkalabas agad ng iPhone, kung may bago man every year, magme-message niyan agad sa akin na meron na tayong bago. Padala na kita. So, ako naman si okay, go, give ko. Ito na. Ayan, yesterday, dineliver nila sa akin. Kasi this time, hindi na ako pumunta dun sa store ng Jaded. Kasi, for the last 2 years ba, pumupunta ako lagi dun sa store nila sa Green Hills. Kung gusto niyo, pwede naman kayo pumunta dun sa store nila sa Green Hills. Madali lang hanapin. Text nyo lang sila, sasabihin nila kung nasaan. Pero ako kasi, this time, sabi ko, i-deliver nyo na lang sa akin and si Jaded mismo yung mag-deliver sa akin. Yesterday, personally, nitong iPhone 14 Pro Max, it was convenient. So, pwede nyong i-order and ipa-deliver. Okay naman yung ganun. Pero, kung gusto niyo yung kunin sa store nila, pwede naman. Mas safe, di ba? At least, open mo na right in front of them and, syempre, malalagay na yung mga kailangang ilagay like tempered glass, yung unang casing mo, di ba, mga ganun. So, i-text nyo lang sila sa IG. Ayan yung IG nila, i-follow nyo sila para makita nyo yung mga bagong updates sa mga bagong iPhone and everything. And minsan, nagpapag-giveaway sila. So, abangan natin baka gusto nilang magpag-giveaway ng iPad or whatever dito sa ating channel again. Girl, ang bongga. Jaded, love you guys. Hindi ako techie, okay? Uunahin ko na. Hindi ako techie. Hindi ko nga alam bakit update ako ng update ng cellphone ni hindi ako techie. Yung iOS ng iPhone 13 Pro Max ko, wala nung nakuha ko to kay Jaded Gadgets last year. Ito pa rin yung iOS niya hanggang ngayon. Alam nyo, ito yung primary need ko for phone, okay? Photos and videos, of course. That's my line of work. Social media. I need it for calls and text. Yung mga Viber, WhatsApp, mga ganyan. Messaging apps palang tawag doon. Kitang-kita. Meron naman akong dalawang game. Meron akong Tetris, tsaka meron akong Happy Color. Sobrang tita ng games kong Tetris. Sino naglalaro ng Tetris? Well, ako yun. Tapos, Happy Color. And then, of course, I use my phone for editing. Yung mga pangmadali ang edit IG stories, pangmadali ang reels, ganon. Before ko i-reveal ang aking bagong phone, mag-game daw muna tayo. Merong ipapag-game si Jeng sa akin na iPhone game. Okay, para makita natin kung anong laman ng aking iPhone 13 Pro Max. Oo, walang taguan to, ah. Legit. O sige, hindi ako Okay, so last thing on your phone tag questions. Okay. Question number 1. Kabay sa cellphone. What was your last photo YouTube? Last photo I took? Yeah. Yung picture namin ni Jadid. Ayan o, picture namin ni Jadid, tapos pagko-comment na naman kayo na bagay kami. May jowa siya. Yun yung last na photo na na-take. Yung picture namin kahapon nung dineliver niya sa akin yung cellphone. Question number 2. What was the last thing you Googled? Oh my God! Teka, punta ako sa search ko. But I'm gonna be completely honest. Ang last na ginugol ko is what is restrict on Instagram? Ay, natatakot ka restrict. Hindi, kasi gusto ko malaman kung ano yung restrict. So, yun explain sa akin, ang restrict on Instagram is like a polite way of blocking someone. Pag may gusto kang i-block, pero ayaw mo na malaman nila na i-block mo sila, i-restrict mo sila. What was the last text message you received? Text as in yung Text inbox. message. Metrobank. Greetings from Metrobank. Salve Marie Largo just sent you 1,600 pesos. Yung account ng MDPI kasi, Mutually Pre-Loved Items, is nakalink sa Metrobank and then yung alert is nag-pop up sa cellphone. So, nagpadala si Salve Marie Largo ng 1,600 dun sa
MDPI. Payment yon para sa mga orders kasi nag-live selling na naman kami. Okay, next. What was the last note you took? Na inano ko, na ginawa ko dito. Wait, search ko. Slow notes. Oy, gagi. Last na note na ginawa ko is gumawa ako ng listahan ng mga YouTube contents na gagawin natin. Okay. So, ayan, marami. Oh, haba. Ang dami nun. What's your most used emoji? So, titignan ko dito sa keyboard. Keyboard. So, punta na ako sa notes para makita natin. At atong mga emoji na nandito ngayon. Most used, ibig sabihin, yung nandito sa top. So, we have smile. I have yung nails. I have yung smile na hindi masyadong nagsismile. Tapos, I have chef's kiss. Tapos, yung phone. And then, white na heart. Last use kasi siguro ginamit ko to sa IG stories. What's your home screen photo? Boring na. Boring to. Ganito ka-boring yung phone ko. As in, ganito ako ka-boring gumamit ng cellphone. Yan po yung wallpaper ko at hindi na siya nagbago ever since. As in, yan na yun. What was your last food delivery? What was my last food delivery? Ako. Oo, dyan sa app mo. So, punta ako sa Mga food Grab delivery. Food. Okay. Diba? Anong last in order ko? Paano mga activity? Oo. Ito na. Pumupunta na siya sa Grab Food. Sure. Pin ko wala. Paano mo makahanap? Hindi ko nga alam saan mo makahanap. Food orders. Your plate is empty. Wala. Wala akong in-order kasi sila yung taga-order. Pero ang naalala kong last na order mo gamit yung phone is yung mga garlic chips. Pero hindi siya Hindi food sa app. Grab Food. Oo. Sa marketplace po, bumili po ako ng sangkatutak na garlic chips. Kasi hindi ko na mahintay yung garlic chips na galing kay Jana. Jana. How many alarms do you have set? Wala na ka, You have said. Uy, ang dami. So, ang sasabihin ko na lang, hindi ko na bibilangin lahat. Ang pinaka-early na nandito is 3:30 a.m. Ang pinaka-late is, I don't know why I have this on alarm, 10:50 p.m. Bakit ako magka-alarm ng 10:50 p.m.? Bedtime? Bedtime para matulog na or para umexit na sa sa Ganap. booty call, gano'n. What was the last video you took? Girl, yung first part nung natin kanina. Save. Save. Oo nga, safe. Last video that we took is ito. First part nung video yung haul ng Zaful. Which is hindi ko alam kung i-include ko to dun sa mismong video kasi na-awkward talaga ako pag pinapakita ko yung part or whatever. Parang feeling ko it's so intimate. Who is the last person you texted last night? So, IG, gano'n. Sino yung last na dinext ko? Lalaki. Name drop? Name drop. Si Renz. Magkikita daw kami, mag-dinner daw kami. Hoy, friend ko to, si Renz Fernandez. So, sabi niya, magkita daw kami, mag-dinner daw kami. Kasi daw, sobrang busy niya. Kaya, sorry siya sa akin kasi hindi siya nakakapag-text. So, kagabi, nag-text siya. Yun na. Ang exciting. Hindi exciting. Bakit naman exciting na gusto mo? Lalaki ba? Toot! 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 Ayan. Eto na! So, we are now in the last and final part of our video, which is exciting. Ito na yung exciting part. Guys, alam nyo, kaya dinagdagan namin ng what's on my iPhone kasi wala naman talaga akong masasabi dito. Ano nga expect nyo sa akin? Hindi naman ako techie. Okay, pero yung experience of opening the iPhone 14 Pro Max from Jaded Gadgets. O, diba? Thank you so much, Jaded Gadgets, for this. I love it. I chose the color deep purple kasi yun yung bagong colors. Yung iPhone 13 ko kasi, I also chose the new color, which is the blue one. iPhone 14 Pro Max designed by Apple in California. Yun. Tapos, isa pa dito. Ayan na. Oh my God! Ay, ang ganda! Ay, nagpintas, Jen. Oh my God. Ang ganda! Ala, nagpinta. Parang siyang black kanina pag naka-flat. Yeah. No, ang ganda ng color niya. Oh! Tuhulog ko pa to. Ano na? Okay. Tatanggalin ko na. Tapos, i-on ko na. Ito na naman yung process na mag-enter na naman ako ng mga wifi passcode, mga chururot na gano'n. Ganun talaga bagong cellphone. Kesa naman, ano yung line mo kay JM no?
Ano? Yung nakapag-update ka na ba ng iOS mo ate? Ang sagot ko kasi nung tinanong ako kung nakapag-update na daw ba ako ng iOS, sabi ko, hindi ako mag-update ng iOS, mag-update ako ng phone. So, ito na. Let's do the satisfying pagtanggal ng screen. Ito na naman sa paglalagay ng tempered. Hindi ako marunong maglagay ng tempered. Sige, maglagay tayo ng tempered ngayon. Ito po yung sinama nilang tempered glass. Tapos meron na rin kasamang casing. Wala, ang dami ng dumapo na ano. Ilalagay ko to, tapos babalik din ako kay Jadid. Tapos papalagay ko lang din ulit sa kanila para makaraan. Kasi hindi naman talaga ako marunong maglagay. Pero just for the sake of this video, tsaka para mahawakan ko na siya, ilagay na natin. Pero ang ganda, super ganda po. Ang bilis naman ng alikabok. Buti na lang nakikita agad-agad. Ah! Ayan. The satisfying sight. Nakikita? Yung pag ganon. Tada! Sana tama yung pagkakalagay ko. And also, may ano pa ba dito? May tatanggalin pa ba dito? Jadid, palagay na lang po ulit nitong ano. Kasi hindi ako marunong maglagay. And then, ilagay natin yung bagong casing. Kasi nagsama din sila ng bagong casing. Ayan na o, nakahawakan ko na siya guys. Fun fact about me, hindi po ako nakakapag-cellphone na walang pop socket. Pop socket for life. Ayan, okay na. Pwede na siyang i-on. Ay, ba't ganun? Ba't kasi ganito yung casing? Maninira pa yata ako ng ito. Jadid, punta ka dito sa bahay. Ayusin mo tong tempered ko. I-on ko na. Ito na. Tapos guys, yung mga specs ng iPhone 14, please lang, kayo na lang mag-search dahil wala kayong aasahan sa akin ng mga specs at kung ano-anong masasabi. Ang alam ko lang, ang narinig ko lang is that mas brighter daw yung screen nito than the first one, yung 13, under the sun. Tapos, syempre, of course, mas maganda yung camera. So, ito na yung on na natin. Tada, on. On. Yan, di ba yun yung unang word, hello. Ayun, ay hindi pala, ay tama, English. Select your region, Philippines. Set up manually na lang. Diyos ko yung password. Paano mag-share ng password? Nasaan na yung isang phone ko? Ay, ginagamit mo. Chug. Ay, hindi pala gano'n. Ayun, kaya pala, hindi kasi tama yung pagkakalagay ko. Tabingi yung pagkakalagay ko nung tempered glass. Ayan na. Kumo-connect na siya sa aking Wi-Fi. It may take a few minutes to activate your iPhone. Siyempre, hindi na natin yan hihintayin kasi baka naman bukas na tayo matapos sa vlog na to. Hihintayin pa natin yung setup. Ayan na yung si Hello! Naabutan. Ang cute. Ayan si Hello. Yung iniintay kong Hello kanina, humelo na siya. If you guys are looking for store na pwede nyong pagbilihan ng inyong iPhones and mga Apple products, is I highly recommend Jadid Gadgets for that. Ang ganda ng service nila and in fairness, safe naman yung mga gadgets and everything. Thank you guys for watching this video. Sana nag-enjoy kayo. Also, Jadid Gadgets, maraming salamat. Thank you so much. Bye guys! Love you all. Bye-bye. Mwah.